another unboxing video, guys. I have here parcel from Lazada. Actually, gift ko to sa mga kids. Kaya lang, hindi umabot ng 25. Today is December 26. Pwede pa rin yan hanggang next year, di ba? Importante yung regalo. Better late than never. So, i-unbox natin to. At titingnan natin kung kompleto yung ating item. Yung ating item na in-order. We're gonna check out. Huwag na ako isa. Huwag na ako isa. Ano po? We're gonna check on this guy. Is it satisfying? Charot. Wala talagang gamit-gamit sa ano, ng gunting or ng cutter, no? Kailangan ganito. So, umorder ako nito ng 3 pieces. Napanaginipan ko, wala daw laman yung isa. Bubuksan natin isa-isa kasi baka wala nga laman. I'm gonna check on it. Ah. So, may laman yun. May switch siya dito, guys. Sana, umaga. Oh. Ay. Ay, iba. I love you. Oh, see? Hindi. Wala. Where? Sarap lang ng bully ng bata. Lalapas ko. Oh. Oh. Tawagin mo si Kuya. Hindi naman. Dahil siya. Dahil siya. Come here. Show your face. Show your face to them. Laman si Go. Yeah, sabi ko kasi yung video Merry Christmas, baby! Merry Christmas! Arte mo? Kuya! Kuya! Bilis! Kuya! Kuya! Sarap ng bata. Kuya! Merry Christmas, Kuya! Gift ka. Welcome. And the last 2 gifts is for whom? For whom is this? Actually, wala tong may-ari. Well, I don't know if Daddy Bugs will gonna like this one. It is going to, ano ba? Pero pakiramdam ko, mapapagalitan lang ako, sasabihin na naman sa akin, ang dami-dami pong binibili, hindi naman nagagamit. Wala naman kakwenta-kwenta, bili ng bili. Naririnig ko na yung boses niya. So, this is a side table, guys.
Kasi mas maliliit lang yung rooms namin. Wala kaming mga accessories sa rooms. So, bumili ako ng side table. Para pag naglalaro sila or nag-charge sila ng phone nila, meron silang papatungan. Ay, yeah. So, we're going to assemble. We will going to assemble this one. Yeah, you can do painting there. Ay, ang bilis-bilis lang niya, guys. Yeah, this is a side table. Ano naman ito? Kahoy? Dito ba to? Yeah. There. Hindi siya kahoy eh. Para siyang foam na matigas. I don't know what do you call this one? Oh, yung hindi ko na alam yung susunod, di ba? Saan ba yun? Uy, dito yan. Wala ata. Ganda. Oh, pumasa kay sir. So, hindi niya ako papagalitan, guys, kasi maganda daw. Parang patulong baby. Patungan daw ng baby. Baby cream. But, ilagay mo siya pabaliktad mo siya, ilagay mo siya baby. Diba? Where is your puppy? Andyan. Where's, where them gonna put the other two? Ganyan pa. Yeah. Baliktad. This one. Here? Oo. I think it's here. Support. And this one. Oh! Mali ako, guys. I think it should be there. Parang mali ako. Kasi wala na ibang slot eh. So, tingin ko, dito to. Yan, sa gitna yan. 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 And then, there. Meron siyang screw. Para hindi siya maghiwa-hiwalay. Can I borrow your screwdriver there? Yan, screw. Dapat mo ba? Orange. So, meron siyang screwdriver. Slot for your screw. Para hindi siya magkalas-kalas. Ang cute niya, guys. Ang dali-dali niya lang din i-assemble pati. Screw yan. Yung small lang ni Dad. Yung mga pangbilaw. Mura lang yan. Pero kang mura. Basta mura lang yan. Wala pang 200 pesos yan. Yung? Here's our last one. So, same lang to, guys. Iba lang yung shape. This one is square. The other one is round. So, yun. I think, good purchase. Diba? Minsan lang ako nag-good purchase, guys. Minsan lang na-aprobahan ni sir. Madalas hindi. Ah, may kasama siyang screwdriver. Ah,
It's a tiny. But, ano, there's the, ano, It's a tiny one. Yung isa wala. wala eh. I don't know, pero wala. Maybe, meron? Wala. So what's next? Hindi man done? So done na tayo guys for our last item and it's liquid. See? Maliit lang siya. 1, 2, 2.5 na ano lang, na dangkal. Diba? Maliit lang yung space na sasakupin niya. Kasi nga, maliit lang yung space na buwan ito. So that's it for today, guys. Thank you for watching. Bye. That's it for today, guys. Thank you for watching. Bye.